guys! Welcome back to my channel! So ngayon guys, tanghali na. At ako ay naglalaba ngayon. At ngayon, habang ako ay naglalaba, magluluto ako ngayon ng sinigang. Dahil yan ay tamang-tama sa malamig na panahon ngayon dito sa amin. At sobrang windy ngayon dito sa amin guys. Kaya napakalamig. Ngayon, habang ako ay naglalaba, ako naririnig nyo, naglalaba ako na sa aking washing machine. At ipiprepare ko yung aking mga lulutuin at yung mga sakap, i-ready ko na. Pakita ko sa inyo guys, sobra, ay, ang liwanag naman. And guys, malamig dito ngayon sa amin. Malakas ang hangin ngayon dito sa amin, kaya sobrang lamig. So, ngayon guys, naglalaba pa ako. Ito, papakita ko sa inyo. Ito, tapos na yung dalawa. Nihintay ko lang yan. Ipapasok ko yan dito sa dryer. Nagda-dryer ako. At ito yung mga susunod. At, andito pa yung aking washing machine. Kumaandar pa siya. At, nakapagtupi na rin ako ng ilang damit dyan. Dito ako nagtutupi guys sa lamesa. So, ipapakita ko sa inyo guys yung ginagamit ko sa Nilaga, yung soft bones na binibili ko. Ito siya. Ito yung ginagamit kong soft bone na tinatawag. Ribs siya. Ayan, ganyan siya kahaba. Masarap siya sa sinigang kasi napakalambot ng kanyang buto. So, hihiwain ko yan tapos ilalaga ko na habang piniprepare ko yung aking ibang ingredients. Ganito kalaki yung size ng aking pangsinigang. Tama-tama lang yung size niya. At napakadali pa niyang hiwain. So, ayan siya. Ayan, ganito siya kalaki. Napakasarap nitong soft bones, guys. Ito, guys, talaga yung ginagamit kong pangsinigang. Unang-una, madali siyang lutuin. Hindi siya matagal pakuluin. So, ito talaga yung lagi kong binibili pa nagsisinigang ko. Tsaka sa Nilaga, pwede rin siya. Pwede ka namang mag-add na may taba. Kaya lang medyo, niiwasan ko muna ngayon yung taba-taba sa baboy. Kasi, niiwasan ko medyo may taba. Kasi yung isang anak ko, hindi naman siya mahilig sa taba. Kami lang ng mister ko mahilig sa taba. Kasi yun ang masarap, diba? Pero hindi naman masyadong lagi kaming may taba sa niluluto. Tamang-tama. Masarap tong namin ngayon dahil napakalamig talaga. So, kasi yung anak ng isa, work at home siya. Grabe guys, yung hangin sa labas. Sobra. Kanina pa yung madaling araw. Ang lamig. So, ayan. Pero, ngayon, dahil nga nagda-dryer ako, so mainit yung dryer, lumalabas yung singaw niya rito sa kusina. Galing doon sa labahan ko. Kaya, okay lang. Pero pag lumabas ka, tumukat ka sa araw, dahil maaraw, wala kang mararamdaman na init doon sa labas. Dahil malamig. So, ngayon, okay lang ako dahil nga nagda-dryer ako. So, mainit itong singaw ng labahan ko. Tumatagos dito sa kusina. So, hiwain ko lang ito. Konti lang naman itong lulutuin ko dahil mahirap magluto ng sobra-sobra ngayon dahil nga malamig. Madaling tumigas yung karne. So, tamang-tama lang to sa amin ngayon. At kasi paborito din to ng anak ko lalo na yung gabi. So, ayan na siya guys. Nahiwa ko na. Pakita ko lang sila. Ayan na siya guys. Nahiwa ko na siya ng ganyan kalalaki. At pwede ko na siyang ilaga habang nagpiprepare na ako ng aking ibang ingredients habang nihintay ko siya lumambot ng konti. So, ayan siya. So, ito guys. Nahiwa ko na itong aking sitaw. At habang naghihintay na ako doon sa aking nilalaga. Konti lang naman itong ingredients na ilalagay ko ngayon. Dahil, tama lang naman yung aking nilulutong sinigang na karne. So, yan. Ang ating mga ibang ingredients. Nabili akong gabi, guys. yung taro na ihahalo ko dito. Sa Asian store, nahiwa na siya. Kaya madali na siyang gawin. So, ito na lang yung aking hihiwain at saka yung okra. Talagay ko lagi dito guys ng plastic para pa naghihiwa ako, hindi siya makalat. Diretso na dyan. Basurahan itong plastic. So, ayan. Ito yung okra na nabili ko. So, konting okra lang din yung ilalagay ko dahil hindi naman kinakain din ng mga anak ko yung okra na yan. Ayaw nila dahil madulas daw sa bibig. So, konti lang yan ang ilalagay ko. Tapos, wala akong nabiling kangkong kahapon doon sa Asian store. So, pagka walang kangkong, ang nilalagay ko yung spinach. Masarap din naman siya. Kaya lang, mas maganda talaga sana yung kangkong, pero walang kangkong. Ganyan guys yung aking sili. Ayan, ang laki-laki niya. Sili. Hindi naman siya maanghang. Yan ang masarap sa sinagang, di ba? So, ito. Diretso na siya dito sa aking basurahan. Lagi ako naglalagay dyan ng plastic para hindi na masyadong makalat. So, hiwa ako ng kamatis. Yan lang naman yung aking trabaho ngayon sa buong maghapon. Naglalaba, tapos magluluto ng sinigang. Kasi nga, yung isang anak ko, andito ngayon, yung bunso. Dahil nga, work at home siya. So, ayan. Andun siya sa taas. Nasa computer. So, ayan. Nahiwa ko na siya guys. Madali lang siyang gawin at i-prepare habang yung aking karne eh nandun siya. Ito, nahiwa ko na siya. Meron ako dito yung sitaw, yung okra, tapos yung sili, tomato, tsaka yung aking sibuyas. At ito guys yung aking baby spinach na ilalagay para dyan sa aking sinigang dahil wala nga akong nakitang kangkong. Guys, ito yung aking taro na sinasabi sa inyo na nabili ko sa Asian. At galing pala siya sa Taiwan. Ito pala yung Taiwan taro frozen. So, ganito siya. Ayan siya, guys. So, hindi na ako mahihirapan maghihiwa pa. Kasi minsan, ang lalaki ng taro dito sa amin. Ang hirap niyang hiwain. So, ayan siya. Madali na siyang lutuin yan. At ito, yung aking nilalaga na karne. Ito din, guys, yung aking gagamitin. Yan, sinigang na may gabi. So, ayan. Kaya napakadali lang siyang lutuin ngayon. Sarap niyan. Lalo na yung maasim-asim. Sarap niyan. So, hindi naman marami guys yung aking nilalaban ngayon. Konti lang naman dahil kahapon nakapaglaba ako ng ibang damit namin. Ito, continuation lang yung damit namin ng mister ko. At, so, yun na nga. At, medyo matatapos na tong aking nilalaban. Ayan. Nag-i-spin dry na siya. Tapos, pagkatapos ng spin-dry na yan, transfer ko naman siya dito sa aking dryer para madali na siyang matuyo. Yung singaw ng dryer na yan, eh, mainit. So, kaya nagiging warm ako dito kahit sobrang lamig. Dahil napakalakas nga, di ba, ng hangin na ako. So, dito, lumalabas yung singaw nitong dryer, kaya mainit. At hihintayin ko lang yan. Kaya maingay guys yung aking dryer. So, ito na guys. And guys, kumukulo na yung aking nilalaga. Ayan, naka-ready na rito lahat ng aking ingredients. So, ayan, kumukulo na siya. Hindi ko na binuksan tong ex-hose pan kasi maingay. Ayan siya, oh. Kaya lang baka mag-alarm yung aming fire alarm and nagtatrabaho pa naman yung anak ko. So, bubuksan ko na lang pala siya. So, ayan. Tanggalin ko to. Dahil ayan yung mga taba. Tapon ko dyan. Ayan siya, guys. Diba yan? Tinatanggal ko talaga yan. Dahil ayan yung taba, diba? Hininaan ko na lang guys itong ex-hose pan kasi baka mag-alarm yung may fire alarm eh nagtatrabaho yung anak ko eh umuusok itong aking niluluto. As Pasensya na guys, dahil nga talagang maingay. May exhaust fan na maingay. Tapos yung dinadryer ko pa at nilalabang ko ang maingay. Kasi baka mag-alarm nga. Ayan kasi yung fire alarm namin. So, kahit nakabukas itong aking bintana dito, baka umusok. Kasi napaka-sensitive ng aming fire alarm. Konting usok lang niya, nadidetect niya, eh baka umusok. Eh, yung anak ko nag-work doon sa taas. Lagi siyang may kausap. So, hindi yan mag-i-stop. Medyo matagal yung fire alarm bago mag-i-stop. So, buksan ko na lang siya. Kaya, pasensya na kayo kung maingay yung aking exhaust fan. So, ito guys, malambot na yung ating karne. So, ihulog ko na ito guys, itong taro. Ayan. Madali na maluto ito dahil luto naman na siya yung ating taro. Pakulin ko lang siya ng konti bago sabay-sabay ko nang inulog lahat ng aking ingredients. So, ayan guys, kumulo na siya ng kaunti dahil lulog nga yung taro. Susunod ko na lahat itong aking ingredients. Ayan, susunod ko na itong sitaw para lumambot na rin siya kaagad. Ayan. At yung aking okra. Lahat na to guys ilalagay ko kasi mabilis na siya maluto. So, yan. Pati kamatis. Oop, may tumasik. At yung aking sibuyas. Ilagay ko na siya lahat kasi yung aking taro eh medyo luto na yun. So, para isahang kulo na lang at hindi malalamog yung gulay pag kumulo na siya. Pag kumulo na yun guys, saka ko ilalagay yung aking sinigang mix. Yan, itong gabi. Kasi pag nilagay ko na kaagad siya, madali siyang lumapot. So, minsan pag lumapot na siya ng gusto, yung ibang gulay hindi pa naluluto. So, hinuhuli ko to ilagay pag kumulo na siya ng isang kulo lang. Para papakapitin ko na yung kanya lasa. Tapos itong aking sili na mahaba. Hindi ito maanghang guys. Sobrang sarap nito. Tapos yung aking pinakadaw niya spinach. At lalagyan ko lang din siya ng konting patis. Ayan. May konti na lang ito guys. So, ubusin ko na lang ito. At meron para kaming reserve. So, hintayin ko na siya kumulo. Tapos na yun. Done. Ayan siya. Para madali na lang yung aming lunch. Yung labahin ko guys, malapit na rin siyang matapos. Tapos ko na yung tuwalya. Ayan. Ayan guys, ito. Yung ibang pantulog ko pa. Tapos ito na yung susunod na tuwalya. Yung lamig dito ngayon guys sa amin. Para kang may yelo sa kamay. Ang lamig. Tapos ano pa. Nag-windy pa. So lalong mas malamig. Kaya yun. Kaya buti na lang. Kaya tumatapat ako dito sa dryer. Kasi nga mainit yung labas na. So, nalilesh yung aking lamig sa katawan. Tapusin ko lang yung aking nilulutong sinigang. May kakain na rin ako habang hinintay ko pa tumatapos yung aking washing. Kumukulo na yung aking sinaing. May butas pa siya sa gitna. Kumukulo siya. At ito na yung aking sinigang, guys. Hintayin natin siyang kumulo ng gusto. So guys, kumukulo na siya. Ayan. At ihuli ko na rin itong aking sili. Ayan siya. Ang bango naman nito. Ayan guys. So, ayan guys. Kumulo na siya. At ilalagay ko na rin yung aking sinigang mix. So, ito guys. Kupitin ko na. Ilalagay ko na siya. Ang bango naman itong karne. So, ayan. Naamoy ko. Titikman ko muna siya pagka ano, walang sa asim, dalawa. Ang ilalagay ko. Yan, kulang siya sa asin. So, ilalagyan ko pa siya ng isa. aking pinggang. Lalagay ko na rin yung aking spinach para hindi na siya matagal pakuluin, hindi madurog yung ibang gulay. Ang bango ng aking sinigang. Paborito namin itong sinigang. Oops, may naipit. So, para minsanan na lang yung kulo niya sabay-sabay. Kaya hinurog ko na rin itong dahon. Lalagay ko siya lahat, guys. Kasi pagka naman naluto yung dahon, konti lang naman siya. Oops, may nahulog. Sayang. Ang bango ng aking sinigang. Ayan. Ito siyang kumulo para ilalagay ko na yung patis. Doon ko siya titimplahan. Hindi ko muna agad siya nilalagyan kaagad. Nitay ko muna siyang kumulo para matansya ko yung alat ng patis na ilalagay ko. So, ayan. Kumukulo na yung ating sinigang. Ang bango. Ayan siya. So, ngayon, titimplahan ko na siya ng patis. Konti lang naman. Ayan. Luto na. Wow. Ang bango. Ang sarap. Asim. Ang sarap niya, guys. Pakita ko sa inyo. Ayan na, guys. Ang ating sinigang. Sarap nito. Ayan siya. So, ayan yung gabi. At ayan ang mga karne. Kalutang yung ating malaking sili. Ilulubog ko nga siya. Oo. Ayan na siya, guys. Ito na yung aking tinapos na labahin na damit namin ni Mr. Isang basket lang siya. At puro towel na yung aking nilalaban dun sa washing machine. Guys. So, ito guys. Puro tuwalya na lang tong aking dinadryer doon. At tapos ko na yung aking labahin. Ito na yung aking mga timpe na damit namin ni Mr. At hinihintay ko na lang yung puro towel na lang yun sa dryer. At habang hinihintay ko yan, ayusin ko na itong mga damit na aking tunupi. At iyak ko sana para makapag-lunch na rin ako. Guys, ito na yung aking sinigang. Ayan, kakain na ako. At ito yung aking kanin. Kain tayo, guys! At ang sarap nitong aking sinigang. Tama-tama lang yung kanyang asim. At yung alat. Orange, guys. So, yung anak ko, sabi ko kain na kami, sabay kami. Kaya lang busy pa siya sa work niya. So, mamaya pa raw siya magla-lunch. Kaya ako lang mag-isa ngayon yung kakain. Sarap. Narinig nyo pa, guys, yung aking dinadryer. Tapos mag-dryer, tuwalya na lang yun. Kabukas din tong aking pinto dito. At sobrang lamig. Namiss ko tong sinigang, guys. Sarap. Napakalambot ng bones niya. Soft bones kasi ito. Yan. Kaya gusto ko ito. Ito yung sinisinigang ko. Ang sarap. Sarap niya, guys. Ang sarap nitong gabi pala na galing Taiwan. Ang lasa niya. Hindi siya yung katulad ng gabi na natitikman ko. At itong sili, guys, hindi siya maanghang. Ang sarap niyang kainin. Ayan. Itong sili. Hindi siya maanghang. Sarap. Mamaya pa kasing uwi ni Mister sa hapon pa. So, mag-alas 12 na rito sa amin. Sarap. Try nyo guys, kung kayo ay nasa ibang bansa at wala kayong makitang kangkong para sa sinigang yun, try nyo yung spinach. Ang sarap din niya. Para rin siyang kangkong pag sinama mo dito sa sinigang. Ganito yung ginagawa ko. Pag wala akong makitang kangkong, yun ang ginagamit ko, yung spinach. Sarap niya. Tingnan nyo, oh. Para rin siyang kangkong. Tapos na akong kumain, guys. Sobrang busog ako ngayon. Dahil ang sarap ng kain ko dun sa sinigang. Hindi siya masyadong maasim na maasim. So ngayon guys, kumakain ako nito. Mandarin, pampawala ng uta. Dahil ang dami kong nakain. Sobrang sarap. Ito naman yung aking kakainin para panghimagas ko. Kahit sana akong chocolate, kaya alam, kumaya na lang yun. Ito na lang. Pero mas gusto ko to. Hindi rin to maasim. Matamis siya. Ang dami ko na nga nakain nito kahapon. Ito yung pinapak ko dahil sobrang sarap nga niya. Sarap nito guys. Ayan no? Ang kinagat ko. Wala siyang buto. Ayan. Ayan. Wala siyang buto. Ayan siya. Sarap. Isa lang kakainin ko kasi busog na ako. Guys, hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi naging busy ako at ngayon nakaligo na ako at nakapagtulog na rin. So, i-close ko na rin tong aking vlog at maraming salamat sa inyo guys sa panonood. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-like dito sa aking video at huwag niyong kalimutan pindutin din yung red button para lagi na notify sa aking mga bagong video. Maraming salamat guys sa panonood. See you next time. Bye! Everybody's been saying that you're up to no good. Everyone